Ang laman ng kahon. Di ba? 300 ko naman no ko lang. Ko naman no lugasot. Ariya. Bet mo ang cave ka, try. Aji cottage. Saan magbabayad? Ano naman ang pinagmumuni-muni mo dyan? Numarap ka dito, wag kang mahihiyap. Di mo ba namimiss si... Ano? Di mo ba namimiss si... Ano? Si Big Big? O bakit ka na kasi mga parang nalugi ka naman sa ROS mo? Ha? Papunta na kami sa cottage na maganda. Galing kami sa Sitan River, kaso nga lang walang lamesa kaya lumipat kami. Kaya ito tulong-tulong yan sa pagbubuhat. Na paano yan? Sino nagbugbog? Si Berna. Na paano yan? Si Berna. Inano ni Berna yan? Kabugbog. Ah, okay, galing. Bakit mo binugbog kasi? Ha? Ba't mo binugbog? Na paano yan, baby? Na paano mukha mo? Ha? Wala. Na paano to, baby? Bakit ganyan mukha mo? Na paano? Ha? Na paano yan? Bugmena. Si Berna? Asan si Berna? Ituro mo. Ayun? Oh, tumakbo si Berna. Grabe. Yagit ka na? Di mo talaga namimiss? Hindi mo. Dito. Na ano yan? Bugbog. Sino bugbog sa'yo? Angie. Nako, talagang mabenta si Angie ha, si Berna. Kala ko si Big Big. Yan, tapos na po yung niluluto namin. Susunod kakain na kami. Tapos mamaya maliligo kami dito. Sige ka hindi ka pangalam. Uy ka hindi bendisinam. Para bumupon wenakap. Amen. Oh, diet! Next year. Yes.
Lumig! Lalim ba? Mababaw! Kaya mo? Ang lamig! Ang lamig! Para makita natin at magganyan tayo. Dulas ka ah. Hindi ko makita kung okay ka doon. Medyo malalim. Nandito kami sa island. Ito yung sinasabi naming sandbar oh, di ba? Pag lumalalim to, hindi nyo makita itong sandbar na to. Kumusta yung caving mo? Ang ganda. Ang ganda. Thank you Kuya Bal for it. Saya. Busog sa tulog. Ano naman masasabi mo sa caving mo? Kakatakot po. Talagang pinaigigot niya lang po. Sobrang saya ko ngayon. Maghintay ka naman sa tanong ko. Ulit. Bakit? Teka muna. Ikaw, ano naman ang masasabi mo sa caving mo? Masaya naman, ayos at exciting. Basta nandyan si Angie. Ano masasabi mo sa swimming mo? Masaya! Hindi ka na nayanod. Sa itsura mo yan, may anod ka pa? Ha? Oh, malakas yung alon.